Number 92. Hop. Host. A second attempt. Oh yeah. Number 7. Pass to number 17. No. Air ball. Yes, sir. The score is 2-1 in favor of Sammy. 23 to number 26. Try for 3 points. That's good. 0. Fires for. Pass break to number 23 and to Moika. Easy for number 8. Number 22, 25. Pick up to number 92. Yes, sir. 2 for Lapos. Number 25. Pick up. Easy layup. 2 for Toby. Looking for receiver. Yes, sir. Pass to 92. Number 23. Floater. No. Number 3. Yes, sir. Number 2. Number 26. Pass to number 23. 23. Fires. Yes, sir. 2 for 2. To Moika. Drives. No. It's a foul. First attempt. No, sir. Rebound by number 3. The city pass to number 92. Number 26. Yes, sir. Rebound by number 18. Ayan. Number 26. Number 26. Yun. Oh! Penalty, Sammy D. Number 0. Intercepted by number 28. Number 28. Pass to number 23. Yes, sir. First attempt, yes, sir. No. Rebound by number 92. Pass number 80. Kumuha siya ng video. No. Number 80. Number 80. Number 23 is number 11. Yes, sir. Number 7. Number 3. Number 92, Carlos Rampias. Number 23. Number 20. Number 18. Number 3. Number 2. Napakaganda. Number 2. Oo. Wala. Na-rebound ni number 92. Yun. Sakto daw. Yun. Talagang i-score. Number 3. Number 28. Karayan. Yes, sir. Ay, salamat sa Santi. Sir MVP. In the first half, number 25. 23. 25. Pass to number 25 again. To 26. To 23. Yes, sir. 24. Oh, kasi managawan. Oh. Okay, ayan, si number 16. Yes, sir. 43. May nakita na kayong player ng Pampang. 25. Pick up. Yes, sir. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Nakakabasa ka ng alibata pa. Not counted! Not counted! Ayan na. Welcome sa mga sponsor ng Barbie. Ayan na. Ayan na. Ops! Foul line! Ayan. Ang free-throw na ito atin sa inyo ng pangalawang bugso. Ayun, butas. Sabi ni Spike.
Kalang, oops, may kasama bang foul? Kampiyan. Unang tukso. Another two shot. Ayan na, nagmamadali ang sabi ni Kumakalera. Lays up. Yes, for 2 points. Ayan na. Nagtiti mo ng bola. Mawalagan, bumitaw, buwala, wasak. Fight. Kalangit. Oh, may foul. Walang tawag. Hindi sinasadya. Yeah, 2 points. Sorry. Nagmamadali ang Batangas. Pinasa kay Marayan. Ayan, pinasa ulit. Hindi na tumalon. 2 points. 43-16. Okay. Ay! Nakeke! Ayan, yung mga arthritis, diabetes, bumili na ng mga Santi. Second attempt, seryoso masyado. Ayan, hindi naman. Hindi na. Ay, wala na, wala. Ayan, simahan ka na ang mga puti. Sinagasa. Wala. Ayan na si Pamero. Sinasa kay Moika. Moika, dire-diretso. Hindi na ipapasa, Binuaya. Ayan, 2 points by Pras. 6 minutes remaining time. Spike, bumitaw ng 3. Wasak na wasak. Default ang kalaban. Ayan pala. Ayan, 2 points. Tarimit. Bumitaw ng 2. Wala. Ayan, rebound ulit ng mga puti. Ayan na, sinagasa na. Bumitaw off. May kasamang foul. Number 3 foul. Sino? Pagkagayan naman eh. Naman! Wasak! Ayan na. Batangas. Pamero. Dadala ng bola. Binuaya! Binuaya! Ayan na. Sabi na. Isa pa. Bigay mo pa ulit. Kay Biglang Malay. Tumira. Binitawan. Ayan na. Marayang. Pumukon. Iyon. Manang-mana sa kapatid. Kung ipasok si Kuya. Last 4 minutes remaining time sa ating third quarter of 2 points. Pamero. Point ka. Pamero. Bumitaw ng 3. Yeah, 4-3. Batangas. Bakulatan. Bumuaya ulit. Ayan, walang bigay kay Lupak. Lupak. Librero. Pumukol ng 3. Ayun, buka. Celebration. 3 points. Boyka. Drives. Super ngiti, Ganagan ka na ng ngiti direct. Fresh na fresh. Last shot. Boyka. Wala. Double game. Pagmero. Remaining time. Oops. Foul. Last 2 minutes sa ating third. Huling bugto. Ayaw. Pasok. 5. Pinigay sa lalim. Tumira. Wala. Boyka. Binigay kay Marayan. Uy. 2 points. Ay! Gata ng spin. Marayan nagmamadali. Uy! Lays up. Gata. Binuwag. Ayun. Intercepted by Saladuni. Bakchar. Yes. 2 points. Bakchar. Pinaliban na ang bola. Marayan. Nakikipagkagawan. Uy! Kapag pinag-spin. Wala nga lang. Nabigay. Binuwaya. Wala. Ayan na. Huli ka. Binuwaya din. Yeah, 3 point. Ngiti. Ano mo lang dan? Drives. Ayun. Nice. 2 point. Trinidad. Ayan, pakita ni Coach. Sparky. Yeah, 4-3. Pamero. Boy ka. Pitch. Drive. Boy. Yes. Counted 36. Favor ng Bata. Binuaya na yun. Wala. Ayan na. Nagsisilabasan na sila. Pick up. Yes. 4-2. May score. 72-36. Kunti lang ang lamang. 4. Spike Lee. Yes, for 3 points. Saladino, binigay kay ng Trinidad. Binangga si Pamero, wala. Buhay ka, Parayag. Yes, for 2 points. Wala pa rin.
Ayun, buhay ka nagmamadali, bubuhayain. Diretso, hanggang dulo. Trinidad, Saladino, bubukol ng 3. Up. Foul by number 25. Ipinagin pa si Saladino. Ipinagin ng sipa. Wala na. Pangalawa? Ayan. May isang halik ka daw. Ayaw mo talaga ng halik ka. Ayan. Pikat. Jumps. Okay. Easy 2 point. 10 seconds at lang. Yes, to the time out. Babaero ay Batangas. Last 4 minutes. Remaining time. Pikat. Yes, 14. Ang muso. Ilabas mo ang muso. Ay! Yan. Pakadalawa ka. May kiss ka. Ayan na. Ayan na. Mamaya may... Mangulam na. Binuaya. Ayan na. Skill by Picard. Ayan na. Sydney. Naya. Wala. Picard. Binuaya. Ang kanalikot, sir. Hindi mo rin seryoso. Ayan. 2.5 Lapus. City. Wala. Sabay. Wala. May kasama pang... Pumasok. Copy. Ayun. May iska kay coach mo. Karani. Pumukol. Wala. Libero. Fake. Yes. For 2 points. Yan. Tablado. City. Muntik ka na. Ilalang. Marayang. Pinasang. Ayun. Ginamit ang kalakihan. Palbay. Time sa ating first round. Dagdagan mo pa. Sabi niyo. Nagmamadali. Librero. Sumabay ka pa, Sidney. Tingnan mo si Sidney. Tingnan mo. Tingnan mo yung malaki. Pinasapay mo eh. Panero. Pumukol. Wala. La Trinidad. Kanye. Librero. Libre. Ay. Pamarayag. Wala naman si Kuya. Ayan. Binuaya. Binigay ni Sidney. Ayan. 2 points. Wala na bitawan. 10. Congratulations. 97-52 ang score. Ayan, paring